Magandang araw mga ka-Gym Street Wellness at sa pagkakataong ito meron tayong client si Sir G. Yan, no? Siya po ay sa sales, kaya yun, pagod din siya araw-araw, kaya ang complaint niya po ay yung kanyang lower back pain, pinakapangunahin at yung buong katawan na rin. Kaya nandito po siya para i-try natin yung approach ng Gym Street Wellness at sana po mag-benefit si Sir G sa ating chiropractic adjustment gaya ng ating mga previous clients na nag-benefit sila. Yan, orient ko na rin po si Sir na kailangan ay relax lang dapat yung kanyang katawan. Ready na po tayo? Ready na po tayo, Sir. Hindi na po. Lambot lang po, lambot lang. Relax lang. Tapos medyo nakabukas po yung bibig pagka-press ko, pagkabubuga kayo ng hangin, bibig. Basta lambot lang po. Yan, naurihan ko na rin po si Sir Jen na kada press natin ay hindi muna siya hihinga. Pagka-release natin, saka lang siya mag-i-inhale exhale. At pinaka-importante, kailangan ay yung gaanong katawan. Relax lang po. Pero medyo may stress niya dito. Pagka pinipress ko, huwag mo nang muna. Napunta siya na ako bubuhat. Medyo masakit lang po ng konti tiis lang. Na. Lapitan siya lang ng lang. Nakububuhat. Siya lang bubuhat. Yan, tagitag, sir.
Kaya yun. Bilis mo. Sige po. Lambot na pa, lambot lang. Lambot na sir. Kabila po. Lambot na sir, lambot lang. Gana sir. Nasa lambot lang. Test ko na tayo. Yes, Lambutan po ah. Hindi masal lang konti po. Dito po tayo. Yes, dito tayo. Saan yung ulo ko? Dito po. Nakahiga po, nakahiga. Isa lang, nakahiga ang ating ulo. Ang ating ulo. Dito po tayo. Hindi po nakakasipa. Dito po. Ay, konti-konti pa sir. Konti. Yes, lambot lang po ah. Para makuha natin. Mag-video pala tayo, nakalimutan ko. Nawala sa isip ko. Yan po yung ating advanced stretching o chiropractic adjustment na ginawa kay Sir Jeff. Yun, siguro na-relax na siya dahil ganda na. Kaya hinga natin siya ng kaunting pananalita kung ano ba yung kanyang pakiramdam pagdating niya po dito at pagkatapos ng ating chiropractic adjustment. Sir, pwede mahinga ng kaunting pananalita? Kanina di ba sabi ko tandaan niyo yung... maganda yung na-refresh lahat ng gulat ako lahat ng nagtumugan. So yun pala yung sinasabi nilang adjustment. So parang mababalik po sa balance yung katawan natin. Ayun, parang fresh ka. Masarap sa pakiramdam.
Ayun, salamat po at napaginhawa natin si Sir J, no? Kaya salamat po, yun naman ang hangad ng Gymsy Wellness, mapaginhawa natin yung ating mga client. Kaya sa lahat po ng may pain, pwede nyo subukin ang approach ng Gymsy Wellness. Pakisupport nyo po sa pamamagitan din ng inyong pag-subscribe sa aking YouTube channel, ganun din sa Facebook page, mga Gymsy Wellness. Hanggang sa muli po, mga ka-Gymsy Wellness, magandang araw po sa inyo lahat.